Hello mommies and girlies out there. Welcome sa aking bahay at welcome sa aking favorite spot in the house. Okay? So, ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung mga facial mask na ginagamit ko. Okay? So, maraming iba't ibang facial mask na pwede nyo gamitin. Pero ngayon, isi-share ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko. But this time, ito yung pinakita ko noon how to do quick makeup daily activities, just like simple makeup look. So ito yung ginamit ko kaninang umaga. Until now, ganito pa rin siya. Hindi na ako nagre-retouch. But then yung aking friend nandito pa rin. Hindi siya umaalis kasi love niya ako. But anyways, later makikita nyo at papakita ko din sa inyo na hindi ng facial mask ang lahat is mahal. So pwedeng magamit ng mura. And then, kung anong klaseng facial mask na pwede at hiyang sa'yo. Okay? Welcome back, mommies and girlies. As what I have said kanina, meron tayong i-feature ngayon na isang product na isang facial mask. So, ayan, nakapag hilamos na tayo using our cleansing gel and Kojic na sabon. But then, andito pa rin yung friend ko, nag-iisang bugas. Yan ang napapala kapag love na love mo yung Netflix at saka YouTube. Ayan. Makalimutan mong matulog. So, ngayon, ito yung gagawin natin. Ipapakita ko kung ano yung na-discover ko na facial mask. Okay? So, before, hindi ako mahilig sa facial mask. Pero, nung tinry namin ng anak ko, maganda siya sa face. So, kahit hindi naman everyday, at least, ang ginagawa nga lang namin is once a week. Pero maganda siya. At least yung mga muscles mo at saka yung mga face, mga pores sa face mo, makarest naman siya using yung mask, yung parang nalalamigan. Okay? So, mag-close daw yung pores mo kapag malamig. Okay? So, ito siya. Nakita ko siya dito. So, mura lang naman. Kayang-kaya, makapas ang pobre. Ang tawag is, ito siyang mask, maraming klase. So, may brightening, meron naman siyang parang pa-relieve lang ng stress ng face mo. Tsaka meron din naman siyang parang may mga collagen, may mga ganun, iba't ibang klase. Pero ito yung nagustuhan ko. Ito yung tinatawag na Neil Brightening Mask. Okay, Neil Brightening Mask. Okay, so pearl. Nakalagay dyan pearl. Nakita nyo yung drawing. Pearl yan siya. So, yung ingredients niya is pearl extract. May aloe vera extract. Tapos may, hindi ko siya mabasa, hyaluronic acid and halos. Ewan ko kung ano yun. Tapos, you are going to use this 10 to 15 minutes. Okay, so may instruction siya dito sa likod. Actually, this is made in Korea. At least makapag-try naman tayo ng mga products sa Korea. You know naman yung mga Korean people, ang ganda ng mga skin nila. Ha? So, at ang dami ng mga products na ginagamit nila. So, ito yun. Okay, so first, after washing your face, okay, so kung meron pa kayong dapat i-apply, toner o ano-ano pa dyan, ito na yung susunod. But ang sabi dito, you have to pat daw dito para yung product niya, didikit masyado doon sa mask na gagamitin, okay? So, ganyan-ganyan mo lang daw siya. Pero actually, yung laman nito is parang ang dami-dami niyang, kumbaga, sauce. Okay? Dami siyang sauce. Pagkatapos niyan, we have to open the pouch and then ilagay natin. So, within 10 to 15 minutes, i-remain natin siya dyan sa skin natin. Okay, sa ating face para ma-absorb. And then, pag yung sobra pa, after 10 to 15 minutes, tanggalin mo siya, tapos ipapat mo siya kasi marami pa yan siya. Meron pa siyang mga essence dyan or
or may mga ingredients pa siya na pwede mo pa siyang gagamitin. So, ito yung gagawin natin. Pat lang daw muna ng ganyan para yung essence niya mas spread throughout the product daw. Ganyan. Open natin. So, tingnan natin kung itsura natin ngayon. Okay, see? Lumabas yung kanyang parang sauce. So, madami talaga siya sa loob. Kaya yung, I think, the actual price nito is 39 baht. Pero, nag-sale sila last time, nagiging 19 na lang. Okay, so medyo mura, affordable. So, kahit twice a week, pwede mo siyang gamitin. So, ito yung loob niya. Okay, so, masyado siyang malaman. Tingnan mo lang kung saan banda yung sa mata at saka sa ilong mo. So, spread natin sa ating face. May mga actually, may iba't ibang design to. May mga panda pa dyan. May kung ano-anong itsura. So, parang nakakatawa pero nakakaganda. So, ito yung eye area. Ito yung sa forehead. Okay, ganyan siya. So, ilalagay lang natin dito. Ganyan. Medyo malamig at saka ang bango-bango niya. Okay? Medyo malamig siya. Tapos, evenly, is-spread natin para absorb yun sa ating mukha. Ito, yung sa may mouth area. Saka, actually, ito siya, para ito sa eye area mo, yung mga malalaking eye bags dyan. Dyan yun siya actually. Okay, so isa na sa ilalim. Ilabas ko. Okay. So, evenly, spread mo yan sa face. Okay, ganyan mo siya para ma-absorb. Okay, kasali sa forehead dito. Oh, naitsura ko ngayon. Mukhang ninja. So, ang hirap kaya. So, ito gusto din to gamitin ng anak ko kasi parang, alam mo, pag nagdadalaga, lumalabas yung mga pimples. At least man lang yung kanyang skin mag-rest. Kahit twice a week, pwede siyang gamitin or pwede mo siyang araw-arawin if marami kang pera. Okay? Pero, kasi maganda siya sa skin. Okay? Okay, ganyan lang. So, ito pwede mo siyang ilagay dito na part para maging sa eye area mo. Tapos, iganyan mo siya. Dito. Tapos, lagay mo lang din yung iba dito sa ilong mo kasi wala yan siyang cover. Ay, meron pala. May cover pala sa nose. Nandito sa ilalim. Sorry. Nandito siya sa ilalim. Dapat ilabas. May sa ilong pala. Kaya yan. Ano ang itsura natin ngayon? Para tayong Jabawokis. Actually, ang ganda niya. Ang sarap sa feeling. Yung parang yung nakapag face pa ka. Okay. Yan, ganyan o lang. Tapos, yan. Okay, pag naset mo na yan siya dyan, lagay mo din sa liig konti. Yan, yung mga lahat ng natira. Lagay mo yan dyan. Kasi marami pang natira sa, sa pouch or sa bag, sa plastic. Mamaya, pwede mo siyang gamitin. Tapos, idadagdag mo sa face. Ganyan. So, isiset natin yung oras. Sa time ko rito is 8:35. So, after 10 minutes, magiging 8:45. So, sa time. So, 10 minutes. So, we'll wait for 10 minutes. So, 8:45 matatapos. So, pwede din natin siyang gawing 15 minutes. So, mas maganda 10 to 15 minutes. Parang absorb talaga. Gawin natin 15 minutes. So, it will stay on my face
from 8:35 to 8:50. Okay? So, mamaya, balikan natin kung anong resulta. Tingnan natin kung anong resulta niya. Okay? So, antay-antay tayo for 15 minutes. Ganyan-ganyan lang, okay? So, massage muna while waiting for the time para yung kanyang essence is absorb sa face mo. Tsaka, ang ganda nito after. Okay? Dito na part. Yan, massage lang. You can leave it there for 10 to 15 minutes. Then, lagay mo din sa leeg. Yan. Ano itsura ko? Okay. So, wait muna tayo ng 10 to 15 minutes at babalikan uli ko kayo dyan. Antay-antay lang po. Hi, welcome back. 5 more minutes. Are you tired of waiting? Konti na lang. Okay? 5 more minutes. Ang sarap pa kasi pakinggan, para pakinggan. Feeling pala. Sarap ng feeling. Kasi ang lamig talaga sa face. Tapos ganyan mo lang siya. Nakaka-relieve ng stress. Okay? Nakaka-relieve ng stress. At saka ang bango-bango niya. So, once na tanggalin natin mamaya, i-feel natin kung smooth ba yung face natin. Okay, again, the name is Neil. Baka yung nagawa nito is Neil ang pangalan. So, it's Neil Brightening Mask. Okay, made in Korea. Okay, owned by Neil. Okay, the owner pala is Neil. Okay, Mask Pearl. So, there are a lot of shades here. So, yung iba ginamit na namin ng anak ko. So, nandun sa kanya yung iba, ginamit na din niya, na-try na din namin yung ibang flavor, flavor nito. So, ito yung feeling ko na hiyang din sa akin. So, wait for, okay, 3 more minutes. Is it 3 more minutes? Okay, 3 more minutes. And then, we're gonna see what will happen. Okay. Okay, we'll come back again. So, let's count. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tadaan! Already 15 minutes. It's 8:50. Okay, 8:50 in my watch. So, let's try to move or let's try to take this off. And let's see. May essence pa dito sa ilalim. So, ating gagamitin yan para mas lalong nadagdagan kasi sayang daw. Sabi dito, you put the remaining essence to absorb. Okay. So, tingnan natin. Dahan-dahan nating tanggalin. Okay. Yan. So, usually, ang ginagawa ko after nito, okay, fino-fold ko siya. And then, after that, kinukuha ko yung nandito sa ilalim. Okay? Ganyan. Kasi sayang pa, di ba? So, after that, pag natanggal na, syempre pwede ilagay dito sa neck. Ayan. Neck part, sa chin. Kasi sayang din. Ayan, dito sa ilalim ng tainga mo. Yan, dito sa ilalim. Tsaka sa back part. Yan. Kung minsan nilalagay ko sa kilikili. Yan. Pwede din siya ilagay sa kilikili. Para makafeel naman yung kilikili mo na. Feeling niya face siya. Okay? So, pwede sa kilikili. Yan ang lamig. At ang sarap sa pakiramdam. Kabilang kilikili uli. Yan. So, usually, ang ginagawa ko, yung mga ina-apply ko sa face ko, nilalagay ko din sa kilikili. Then, after that, throw. And then, pwedeng sa hand. Yan. Kasi may essence din siya. So, ang sabi dito, parang 3,000 amino acid daw.
So, tingnan mo yung face mo. Yan. Ang smooth. Yan ang smooth niya. Okay. So, let's say, natapon ko na kasi. Okay, sabi dito, use consistently every day for softer and healthier skin. So, pwedeng mga, kasi it takes time. So, kung pagod ka na sa gabi, pwedeng mga twice or thrice a week na lang. Or even weekend, okay? At least man lang, nakapag-relax yung face mo. Yan siya. Yan. So, very smooth. Smooth na smooth niya. Sana bukas wala na to. Okay? Pag merong tutubo na pimple sa mukha ko, hindi siya maliit kundi malaki. Nag-iisa pa lang. Usually, isa lang siya pero malaki. Yan. Ang sarap sa feeling. Okay? Closer look. Medyo smooth talaga siya. Hindi lang medyo, kundi smooth talaga siya. Okay? So, ayan. Take a photo. Yan. Medyo side view tayo ng konti para makita. Okay. Ayan siya. Okay, sarap sa feeling. Okay, so natapos na naman ng isang session natin using the Neil Brightening Mask made in Korea. So, kung gusto nyo gumamit nito, actually, marami namang klase ng mask eh. Depende sa'yo. Pero ito yung nagustuhan ko. So, pwede nyo din gamitin siya. Mura lang. Makaapas ang pobre. Okay, so hopefully you like it. Don't forget to like and subscribe. And again, see you in my next vlog. And then have a good night. Sleep everyone. And God bless. Bye-bye!